Taga ano kayo, no? Tarlac. Tatlak. Hindi na lang kayo maglakad. Titingnan natin, magagawa natin ng paraan. Pero nakita ko na kayo, nakuha na ko kayo ng video kanina bago pumasok. Sure. Hindi lang magalaw yung kamay at hindi mataas. Opo. Sige. Subukan natin ha. Panalig kayo ha. Ngintay ng tulong sa Panginoon. Maliit lang yung gagamitin ko sa inyo na ha. Mamaya na natin babalik yung papel. Okay po. Huwag mong gagalawin. Nilagyan ko lang ng power yan. Aray! Aray ko! Aray! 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 Aray ko! Aray! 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 Aray ko! Aray! Sige, tanggal ang sakit. Ipagpag mo yung sakit mo. Aray ko! Sige, huwag mo sabihin aray. Magpasalamat ka sa Diyos at nagkaroon ng bisa. Sige, kalas. Kita mo yan, nasasaktan pa siya. Kalas. Aray! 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 Kita mo yan ha. Sa ilalim niya ako, nasasaktan pa rin siya. Sige, kalas. Sige. Kalas, lahat. Itapon niyo yan. Itapon niyo yung sakit niyo. Kalas. Huwag kayong umiyak, Nay. Naririnig mo ako. Hindi pinapatulog ng Diyos ang iyong diwa, pinapapikit lang ito. At tawag dito ay linis sa espiritual ng Panginoon Kristo. Palilinisin at palalakasin niya yung kaluluwa mo. Sige, manalig lang kayo. Sige, kalas. Nay, hindi ko na hinawakan yung stick na yun. Kung alam mo lang, huwag mo ididilat yung mata mo. Ni halos na sa ilakasakong mo na ako nakahawak. Ala, tapon ng tapon, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus Kristo. Aray! Sige, kalas. Aray ko! Aray ko! Kalas. Tapon. Itapon mo yung sakit, Nay. Itapon mo ng itapon. Lahat, pati likuran, balakang nyo. Hindi lang yung permis. Itapon mo pababa. Kayo rin yung po yung sakit na ibinigay sa inyo ng demonyo na kalaban nyo. Kusang hinto tong stick, may gagawin na kontaktika sa inyo. Tapon ng tapon. Kailangan ko painitin ng todo at lagyan ng kuryente ang buong katawan mo. Style nito, style therapy. Sige, yun nga lang, medyo mainit to sa therapy. Kalas. Lakas. Aray ko! Sige, Nay. Kalas. Hindi muna natin to kakausapin kasi semi-stop pa yun. Kalas ng kalas. Pakakalasin ko lang sa solve ng katawan mo. Alam mo kung ganito lang to na yun, kung hindi ka na-stroke na yun. Kalas. Sabi ko sa'yo, dampot ko na to kung sino itong nilalang na pangit na susab ng katawan mo. Ganito lang kareact sa'yo. Tingnan mo, oh. Napaka-ano lang yan, oh. Napakaluwag na nga ginawa ko sa inyo. Kalas. Marami pa yan, Nay. Tapon at tapon. Kung gusto mo gumalaw at maglakad ka ng maayos. Di ba sinabi ko sa iyo, abutin tayo ng 75 hanggang 80% makakalakad ka ng maayos. Sige. Pero huwag mong kukunin yung 99%. Ang Diyos na lang magbibigay ng himala. Hindi ko na kayo pwede basta tilutin. Tanggal, Nay. Marami pa yan. Papel na ikakabit ko sa inyo. Sige, kalas na kalas. Pick na yung mga papel ngayon, pati ko pompa, sobrang nipis. Kalas na kalas. Kalas. Ayaw talaga ng papel, ayaw gumana. Palito na lang. Yun, gumana na yung palito. Kalas, Nay, kalas. Ubos. Kalas na kalas.
Marami pa yan. Yung palito, kita mo, nasasaktan pa siya, oh. Isipin mo, nasasaktan siya sa palito. Oh. Ibig sabihin niya, may nagagalit at nainggit sa inyo. Pero gusto ko talaga malaman kung sino to eh. Pero, mayroon kayong stroke eh. Hindi siya po pwede tayo kasi naka-semi-stroke siya eh. Tulog ang mga ugat niya, hindi magsisakulit ng ganong kabilis. Tanggal ang tanggal na eh. Lahat. Kung hindi nga lang to dinali sa semi-stroke, pwede kasing tumaas yung pressure niya sa katawan. Baga sa ano, baga sa tao, yung nivel, pag gagawa ka ng bahay, may bula, magkakaroon niya ng tendency na mag-bounce yung hangin sa pababa at hindi mag-circulate galing sa ilong niya. Hindi siya makakahinga ng normal. Pwede siya mag-shutdown. Kaya ito magagawa ko ng paraan, natanggalin lang yun sa pamamagitan ng spiritual. Kung hindi to semi-stroke, di ba sabi ko nga sa inyo, kahit nakayupi na yung paa nito at naka-close na yung dalawang kamay at walang makita yung medisina, maniwala ka sa akin, i-straight yan na parang bagong kamay. Baga sa sasakyan, pinalitan ng isang part yung gulong, naging bago. Didiretso yan. May kaso, meron siyang semi-stroke, kaya hindi natin magawa. Magagawa ko ng paraan to, alisin ang lahat ng dasal. Sige, Nay, kalas na kalas. Marami pa yan, Nay. Tingnan mo yung palito na yun. Sige, kalas na kalas. Umiinit pa, oh. No? Pag dinidiin sa inyo yung palito, umiinit, oh. Oh, nasasaktan kayo. Ginaganong-ganong ko na nga lang yung palito, oh. Para kayong, kala mo, sinusundot kayo ng karayong. Ano? Oh, nasasaktan siya, oh. Oh, tingnan mo, nasasaktan kahit binitawan ko, no? Nasasaktan. Hindi ito masasaktan kung walang nananakit sa loob ng taong ito. Sobra naman lakas na kapangyarihan ng palitong ito. Ordinaryong palito lang itong ginamit natin. Kalas! Huwag ka mag-alala, di ba sinabi sa'yo, 88% tatayo at maglalakad ka. Kalas na eh. Todo na natin yung dasal na eh. Pag ganito kabagal, matatagalan tayo, abutin tayo ng 45 minutes bago makalas yan. Kailangan sa 20 hanggang 25, makalas ng ganong kabilis na eh. Napakahabang oras na yun. Sige, sumandal kayo, huwag kayong didilat. Okay, kalas na kalas. Ito todo natin dasal. Gagamitin talaga natin itong palito. Saan ko na kayo gamitin ng healing hand? Papalitan ko lahat ng ginamit ko sa inyo. Puro palito lang. Ayaw mo ba ng papel eh? Ano? Kailangan kasi may positive, negative ng katawan natin. Palito lang ginagamit ko sa inyo. Kaya hindi ko ito masasabi. Pwedeng may kumukulam sa'yo, pwedeng may nagdarasal sa'yo. Alin sa dalawa? Tingnan mo, palito na lang yan. Oh. Palito na lang ang kinabit sa inyo. Sobrang nipis na lang kung ginawa ko sa inyo na eh. Pero ang lakas na reaction sa inyo. Tanggal. May mga bisa yung katawan mo. Yung isa, nilagay ko rito palito. Huwag mo lang tatanggalin sa paa mo. Kasi may positive, negative yan. Para hindi siya makatakas. Tanggal ng tanggal, pati likuran, pati balakang, pati lahat yan. Habang tinatanggal niya, Nay, iangat-angat niyo yung mga braso niyo. Magagalaw niyo yan. Sa ilalim ng kilikili. Konti na lang daw. Aray ko. Sige, Nay. Gusto ko sana itong kausapin. Pwede po. Ha? Pwede. Magsashutdown ng asawa niya tayo. Ibig sabihin magsashutdown. Mauwalan siya ng hangin sa katawan kasi hindi pa ayos ang ugat niya. Kung yun nga ibig kong sabihin eh, ganyan magagaling ang mga nasa loob ng katawan niya. Kung hindi nga ito na-stroke at wala taga sinabi ang doktor sa kanya na stroke siya, di ba sabi ko nga sa inyo, kahit nakatupi pa ang mga buto niyan, i-straight yan. Maniwala ka sa akin dahil marami nang ginawang himalaan kong nasa rin ng ganyan. Kahit pa itong paa niya, magkadikit pa yan, basta't hindi siya pinanganak na inborn na ganun, maghihiwala yan pagkatapos. Kahit 10 taon, kahit 15 years, 20 years pa siyang ginano ng mga mangkukulam, kasi pinanganak naman siya na kumpletong paa at hindi naman nakatabingi. Huwag lang talaga inborn. O huwag lang dadalhin siya sa stroke. Kasi ang ugat bawat isa, sensitibo ang ugat natin banda rito. Pag yung pumutok at hindi gumalaw yung hangin, umangat, biglang bumaba at hindi nag-circulate sa buong katawan natin, mapipinsala masyadong katawan ng asawa nyo. Kung di ba sinabi ko nga sa inyo, kung hindi lang siya dinala sa stroke,
walang problema. Kanina ko pa ito nadampot. Tay, maniwala ka sa akin. No. Kanina pa ito umamin na sulod ng katawan ito. Yung ginagawa ko to sa kanya, kaya ko pinapatapon yung sakit para ibalik. Lahat, Nay. Tingnan mo, oh. Tanggal, sige. Sa ilalim ng balakang, Nay. Mahaba kasi ang proseso nito eh. Lalagyan pa siya ng krus sa dalawang kamay. Ako na magkakalat. Balakang, Nay, balakang. Kalasin mo yung balakang. Sama nyo na yung dito nyo, sa may tagiliran nyo. Yan, sama, tapon, pababa. Sige, konti na lang. Hintuin yung kamay nyo, Nay. Sumandal kayo ng konti. Huwag kayong didila. Isama nyo yung puwet nyo. Sige. Ito todo yung dasal. Itulak nyo lang yung paa nyo, ha? Posporo lang itong ginamit ko sa inyo, ha? Sa pamamagit. Aray ko. Sige. Aray ko. Huwag nyo na labanan. I-close nyo, yung biti nyo. Yan. Tulak. Aray. Sige pa. Ila. 7 beses. Sipa. Sige pa. Aray ko. Sige. Masasaktan siya dyan sa loob ng katawan mo. Kung bahala. Huwag mong isipin yung aray-aray ko. Panalangin ka. Kunti na. Hop, into. Huwag mong gagawin yung palito. Huwag kayong didilat, ha? Saglit lang to. Hawakan niyo rosaryo. Magbibitawan. Atin itong kamay. Aray. Aray. Aray ko. Aray ko. Oh, kita mo lumambot yung daliri ng asawa mo. Oh, isipin mo, ba't lumambot yan? Kanina kahit anong hatak niya yan. Di ba ginagano niya yan? Ayaw. O bakit lumistraight? Oh, pag nilagyan ng power yan, sa pangalan ni Kristo. Oh, Aray. yun, Aray. oh. Aray. Aray. Umistraight niya yung mga kamay niya. Oh. Aray! Parang normal, oh. Lalagyan pa ulit yan ng power. Sa pangalan ni Kristo, amen. Aray ko. Aray ko. Kahit palito lang gamitin dyan, ibig sabihin, talagang papatayin na siya. Oh. Aray ko. Huwag kayong umiyak, Nay. Hindi makakatulong iyak nyo. Magdasal kayo sa isip nyo. Gagamitin niya yung utak mo. Gusto mo bang malumpo ka ng tuluyan? Isipin mo, gumalaw yung daliri mo, mistreat. Sabi mo, hindi mistreat yan kahit ilang beses na kayo tinetherapy. Oh. Walang kakwenta-kwentang iyak, Nay. Tatalunin ka lang ng emosyonal mo ang demonyo. Ang demonyo, Nay, susubukan niya, hahanapan niya kayo ng kahinaan. Pag lagi ka mag-isa, kahit tanda mo si Jesus ay tinukso ni Satanas. Ilang linggo siya? 40 o mahigit. Naglalakad siya. Hinahabol siya ni Satanas. Naintindihan nyo? Tayong mga tao pa kaya na ordinaryong tao lang, tutuksuin tayo ni Satanas. Tatanggalan ka ng paniniwala at pananampalataya dahil tatanggalan ka niya ng pag-ibig sa Panginoon Kristo. Kung gusto mong gumaling, pakinggan mo lang sinasabi ko. Huwag kayong sumandal. Huwag kayong didilat. Ako ang bahala. Huwag niyong bibitawan ng rosaryo. Nalaglag yung ano. Angat. Sabi mo in Jesus name. Sa isip. Gumagalaw na yung kamay nyo, Nay, oh. Oh, tingnan mo, Nay. Sabi mo hindi gumagalaw yan. Into nyo muna yan. Huwag nyo pa. Lalagyan na pa yan. Yan. Oh, o bakit gumalaw yung kamay nyo, Nay? Oh, umangat ulit yung kamay nyo. Oh, kulang ang pananampalataya mo sa aking Ama. Di ba sabi ko sa inyo, dalhin nyo ang 100 mahigit pa sa porsyento ang pagpananampalataya mo. Oh, bakit gumagalaw yung kamay mo? Nakapikit ka pa niyan, ha? Hindi ka pa nakadila niya. Paangat ng Diyos yan. Yan. Dagdagan ang pananampalataya, Nanay. Tingnan mo yung daliri mo, gumalaw ng diretsyo. Oh, kita mo, umangat na. Kulang. Dagdagan ang pananampalataya. Banggitin ng Diyos sa iyong isip. Humingi na kapatawaran sa isip, sa salita, at sa gawa. Panginoong Kristo ang dapat maghari sa iyong buhay. Kita mo, mistreat na yung mga kamay, tama, oh. Lumalambot na. Magulang lang itong kalaban natin, kaya gugulangan ko rin siya.
Kung hindi natin siya madampot dahil sa may semi-stroke kayo at matagal na kayo therapy, magna 9 months na kayo. Ang Diyos ay lagi nasa puso nyo, Nay. Alisin nyo lang ang galit, tanggapin nyo lang kung sino kayo. At aminin mo lang sa Panginoon Kristo ang ginagawa mo kasalanan. Handa magpatawad ang aking Ama. O, kita mo, gumagano ng kamay mo. Kita mo, lumalambot na yung daliri mo. O, sa pangalan. Aray ko! Oh. Aray ko! Huwag mong sabihin, aray ko, pabayaan mo lang siya. Straight na kamay. Aray. Konti na lang, gagalaw na. Kung hindi ka lang semi-stroke eh. Pabayaan mo lang yan, Nay. Sabi ko sa iyo, kahit katiting, hindi mo mapipinsala ang iyong mga katawan. Kung magtitiwala ka sa aking Ama na si Kristo, si Jesus, ang pong Nazareno ang naghahawak sa akin. Siya ang maggagabay sa iyo at magpapagaling. Manalig ka lang. Malay mo, gawan niya ito ng himala. Kumistrit na yung kamay mo, oh. Kamay mo dati nakaganyan, oh. Nakakala mo, lagi ka boksingero. Ganyan lang akong maggamot na pinapangiti ko lang kayo. Alam mo, hindi ko ito siniseryoso. Wala naman itong kwenta itong kalaban natin. Straight. Angat ang kamay. Kabila. Tulungan mo yung kabilang kamay mo. Yan, iangat mo yan. Sige, sasabayan ko siya. Banggitin ng Diyos, Nay. Bumababa ang iyong spiritual. Nararamdaman ko. Marunong ko magbasa sa puso ng tao. Hindi ako nagbabasa sa mukha ng tao. Banggitin ng Diyos sa iyong labi. Kahit hindi mo ito isigaw. Banggitin ng Panginoon Kristo. Humingi na kapatawaran ng walang alinlangan. Nilalagyan ko ng power to. Mahirap tong ginagawa ko na. Hindi ako nagbibiro. Porket tumatawa lang ako at porket nakikipagkwentuhan. Huwag kang umiyak. Umiyak ka sa Panginoon Kristo. Mag-iisang taon na itong sakit mo. Kita mo, gumagalaw ng kamay mo. Oh. Sabi mo, hindi mo naangat yan. 8 buwan, 7 buwan. Oh. Huwag mong bibitawan ng rosaryo. Yan ang maggagabay sa'yo. Straight na katawan. Lalagyan ng power lahat yan. Ang layo pa pinanggalingan nyo. Taga-Tarlac pa kayo. Siguro naman kahit hiniram nyo yung sasakyan, magdagasolina at magbabayad pa kayo yan. Kaya dagdagan mo pananampalataya mo. Alam mo bang maraming gustong pumunta rito? Hindi makapunta galing sa Maynila. Halos meron nga gustong pumunta rito. Kayo ang pinagkalooban ng Diyos. Ibig sabihin, karapatan mo ng mabuhay at maglakad. Aanin mo naman yung iyak, hindi makakatulong yan. Umiyak kayo sa Panginoon. Wala naman akong ginagawa sa inyo na eh. Puro palito lang kinabit ko sa inyo, at karosaryo. Tsaka 2 stick lang. O, isipin mo, gumagalaw ng kamay mo na yun. Kanina hindi mo nagagalaw yan. Bago kayo pumasok dito sa bahay namin, kinuha na ko kayo ng video doon sa bintana namin. Hindi nyo lang ako nakikita. Pagbitin lang ang Diyos. Hayaan mo lang tumuloy yung mga pawis niyan. Yan ay mga sakit mo. Maswerte lang itong kalaban natin. Semi-stroke tayo. Hindi lang kayo semi-stroke lang to. Maniwala ka sa akin. Kahit nakaupo pa to sa bahay nila kung sino ba itong nilalapak, nayupak nito. Malalaman ko kung sino kasama niya ron. Dilat. Idilat mo ang mata mo. Huwag may babay yung kamay mo. Sige, pahingin mo muna. Baba. Sige, babay mo kamay niyo. Tatanggalin muna natin. Bibigyan kita ng tubig. Nilagyan ko lang ng power ang buong katawan mo. Tingnan mo yung kamay mo. Hawakan nyo. Di ba kanina hindi nyo nagaganon yan? Di ba nakaganyan lang kayo? At hindi nyo natataob yan. Para lang kayo nanghihingi ng pera. O ngayon, natataob nyo na. O, di ba? Paano nagawa yun? May power na yan, ay. Mamaya na natin continue. Medyo mahaba kasi ito eh.